Happy birthday. Supportan nyo na man, Diyos ko. Ikang masanting boses ka, Loro. Happy birthday. Uya mo. 1, 2, 3. Sige, siluan naman. Online na ka. Close my eyes 1, 2. and I can see Kaya bigay the niya. world just fading out Kunyari, from me. blooming. 1, 2, 3. And you speak, kapik. Hindi na ko yung money on yung my vlog. Dapat sa isusuportan mo ko rin pag birthday ko mo kanyon. Halita ko, kaya na ako mapicturan na mo, grabe. 1, 2, 3. Yeah, lucky. 1. Koy, kawal mo niya. Dali na! Dali na! Kaya mo na yan! Buri ko nga ako, boy. Halita, mayari ka, nagkakimaway yan. Uy, kiss pa, kiss pa. Marinila pa rin eh. Ayan na. Okay, dali. Dali lang, gini ka banda. Kikiss muna, kiss muna. Ay, may ba kayo? Wala niyang kaya. Wala niyang spacing ka na akong memory. 1, 2, 3. Okay. Japan. Go, lang. Wala nun. Okay naman na, Bram. Babayaran mo yung picture ko yan. Sige na, laglan mo na eh. Yan, yan. Di ka sir. O, game, kanta ya pa. Wala nang kanta. Wala dyan. I lost mommy. Marami na. Hindi ko makakit. Lebulan na? Yun na yun? Bawal lang kasing kain ka na. Kung po ito, i-claim na nila naman din king copyright. Nakabos. Alime pa niya. Ito nga bila. Okay, bye. Bayap. Ay, ni father. Father. Bundok. Sambales. Patakan. Ano ang padalan kayo? Wala. Tumultaran po ganun tayo. Dalan na. Pwede na yan. Bago tayo sa yan. Ano mo naman sa ting mahilig video. Oo. Bababa na yan. Padalan yan. Hindi po ito pero bawal na ba mga yun? Copyright there. Ito ang ulap ka rin ako sa bigla. Going to Mexico. Doon na pala tayo sa Mexico. Saan po tayo nakapasounds na ta? Harian ko rin.
yung balo nito. Oh. Alam, naawang. Kabalaan ko po yung tao. Nalitata, no? Manilap, no? Para. Naginis. At yun eh. Ay, nakari na yan. Tara. Dati kalap mo yan, pag nag-game sa Siyempre ating kasang kalahi. Oh. Inong ka na lang natin. Basta yan eh. Masyado naman marami. Ayaw mo yung mga masahe kung manira mo. Edward, wa. Akin tinapyo. Ano eh, Kenny pa. Sabi ko, Ken. Doon naman. Masahe din kasi sila na rin yung ortelano. Ay, paano ka sa looy ito rin naman? Iba pang Takanda. Aliw ni nga naman ng data kang amati. Ating ng kangapin dir, ating ng kampakang yero. Basta rin ang kaya kayo. Kain gang tayo sabon mo naman namin. Sa lain pa mo. Sino? Hello. Mata na ka masinelas. Mata? Na, hindi ako maipasigaw mo kanyo. Sumasul mo rin kasi sinelas mo. Maluto na siguro yung banyo yan. Talaga, oh. Talaga, siyempre. Bada sa linok sunay na Video na. Dapat pala ganito, bibiyasan kitang sariling gamit kini. Bayi, lapit din ka lang po to. Salbang. 25 paring kayo, tana mo. Hindi ko malawan eh. Baba. 25 kayo, Kenta na mo. Sali mo. Kasi alam po ka sa sila. Ayaw, sa likutan talang Wala. itong pupunta kaya ka mo. Buwapi. Narita na mo pre Pasko. Makatipid kang ulang bugi nga pulo na yung bukan to. Dito ka daw yan, tana mo. Dakon! Nagtima mo? Ayun, aki ako yun. Ang tita mo. Wala ko leto nga. Piyatin mo na lang mo. Wow. Tayo! Yan din na. Sila na ko? Dako da. Pagkaya ko parang ka na ako. Basta dinalaki mo lang. Kasaya mo yung birthday mo na yun. Siyempre. Siyelo mo na yun. Yan ang masasabi rin siya diyan kasi niyabi niya may kapag sa Jen. Malaking takal nana. Oy, malaking takal nanay kain. Oy, tangla ka ng anaan. Koy kain. Hindi talaga kita. Hindi talaga siguro koy siya rin. Hindi niya. Hanggang sa pagod. Bakit yung wala yung lagi? Wala ka na masira din. Tapos pagod. Pasakyan ka. Ay, mahal. Adik ka. Bye. Bye. Sarap oh. Yaman na.
At tayo tangin inununahan ng ugahan. Ay na! Ay na yun. I-upload kay YouTube. Sarap. Sa'yo yung namin tangkay. Pepino yan. Mao pa ang gawawan ba? Wala pa yata gama kanya 3. Ano na ba? Dagla ka naman. Aligyan ko lang ang pipinoy. Wah, tama mga anak yan, oh. Hinula ko kayo. Dahil? Ito na lang. Magkala pa natin. Murang-murang. Katuloy na yung parang parang... Baba na. Talaga pa ito na pa. Ibang buwan na pa. Mga layo. Okay. Pag-litrato niya pa. Sige. Mga na kayo. Oh, Montana. Long. Ikaw yung magkaya. Sige, mga na kayo. Bata. Mantana, okay? Mark. Mama na ako rin. Yung ano? Mark, Samuel niya taka pa ako. Ato, deta ka tuwas. Meron ka na. Yes, deta ako. Mana. May kamay ni. Tayo, wow yan. Tayo. Nakapangan yun. Alyal, bakit alayo? Kaya niya tumawag. Yung amber. Ningamber? Paras na yan. Kulirin sa isang... Oh, hindi ko pinyaga. Mag-practice ko. Oh. Oh. Putaya, supo na naman. Hi, oy, oy. Aliko. Sa banyo. Kenny! Ang dalawang bow. Kapag ano na ako, ay, bakla. Ay, bakla. Tatakula yata ka na ako. Diyos mo yun. Kadulo da. Mahusay mga kapit. Ano? Huh? Namaan ko la. Okay. Gawa mo kape. Kasalig yung kape ate. Gusto niya ba? Yung ban. Kape. Pampalasok pero. Na? Pampalasok pero. Okay, fine. Pwede naman kayo tinam.
Papagkain mo pang kape. Gagal. Ay, tatala mo na tamali. Ay, 10 years later. Tinayin na pang Hindi na. Kaya ka na tumbot na mo yung total mo. Ano na? Kaya ka lalapit niya. Murag ako eh. Pwede lalapit kaya magbinggo. Kasalain mo. 42. Start! Oh? Gulwan mo na yung kalat ha. Yung kalat. Boy, 60 eh, buhang tol. Kapaglual. Oh, yan ang puro. Oh! 67. Alam ko. Hindi pa yan. Hindi na. Ay, ikaw ba? Balik Tanong ko 7. Wow, ay pa niya. Tatlong yun. G! Yan na. Nga. Ano ka itong yun? Kaya nga itang 54. bulsa ka kaya. O yan. Highway. Siya kasi pa ito binabayad pa rin. Kaya ganyan. Ano yung pangalda siguradong yun eh. Ako po siya. Asin tayo. Yun ang ganyan ko lang. Pati nga mo na kayo piyapakan. Ano yung may narasan ng ulang? Alto! Gina! Oh, 7-1. Ay, Bing. Charles! Kuha mo rin ka na. Yes, kinama ko na. Baling bingo ngayon. Kaya kayo mag-bingo na ako yan. D, 7. Ay, bingo ko na. Ano eh? Eh, marna pa rin daw ah. Kaya na na. O, talo ko dito. Kasi. Sabaro. Ayun na. Oh, 6-1. 6-1. Uy, naman. Uy, naman. B! 11. 5. Wala kasi pre-prep sa ako minsan. Tabi lang dakal. Oo. Kitang akong kaya. Mainit ko. Dito pa sa ako ay balik sila silang bulan. Tang dakal na yun. Dakal na pag-bin. Yeah, naman siya na yan. Kaya tatanong na yung sa balik. Dito sila. Dahil yung mga latira sa nga. Ito ko na lang. Diyan ka pala, sir. Sabari. Karing may ito sa kalamangin. 10. 41. 41. Ay, ba? 10. Why not natin? Tayo 41. Lalo nung ibo yan. 40. Ah, Freddy. 4-1. Di 4-2. Binar pa kaya ka rin. Yan ay busy. Bago makapulsa pero na rin. Oh! Yabi niya yung mga tao. Yabi niya yung tao. Pupunta mo. Albo. 6, 7. Yan ay 6-9. Big night din. 21, 6, 9, 7. 9. 9, 2, 5.
Ball. 11. Wait ko. Bangon pa rin itong ganyan rin. Kaya nila, yakaporma ka. Wow. Nay, may ako tuturuan ng tayo. Yan kang makakulong ka na parang di patasya mo. Wala na. Lagyan ng beses mo. Ito na kayo. Dahil kaya pa, parang may masakit niya. Ito na lang. Ako nakakain din dito. Seven mo. Buat ang normal, buat ang magkakabagyan mo. Hindi ko muna yung kapawat. Di ba parang mga lang dito parang may palawa. Ay, lisa sa. Wow, kita. Oh, many ko. Game na. Game. 3, 4, 7. Ilan tayo may tintaman? Kala nga hindi kaya alam Ang mo. ayaw ko na bali, sikluban ko nung biyar mo kanya. Mag-bingo yung Palimutan mama ng ko. mga siya nyo. Kaya ano na lang yung tintaman? Nano na yung Tama puti ba siya? Bebe, kita ko ngayon kasi baca bebe, wala mo. Kaya ini? 3-9. Tagang Eh! Matino yung aso mo rin eh. 43. Kasi yung tao yung kao yun. Kasi kilala mo yung kao. Kasi Wow, 43. kao yung kao. Ay, hindi naman ang kapang kakilala niya yung lulog na yung mga kanya. Wala yung sabi mo kayo, sa mga lugar na alam ko yung dahil yun, pero ba't ba siya? About 30. Bigo kayo. Nilado ng panaya. Papaong lelo, ting lelo. Ako no pa ka, bebe. Ito man ang lahat manok Saya. ko. Gulwan kasi. Ay, may parang balit ang hindi naman ang kanila. Kaya pinagbilay kitang maputi, ako pagiging mo tayo ngayon. 20 minus 7. Eh, sa kunya itang kulungan dati ka rin eh. May itang kulungan dati sa pangibon dati na, something. Sukan man ang lady Ay, tam. si Biggie, bibigyan niya anak nero niya mga kuryente. Muli na yung destro na niya, doon na yun. Siyempre, Babalik nagaya, ka pa naman, no? Mabulo. pero dapat yan makanyang kainan na magaya yan. Melapat na melapat. Nandi. Itang ginawa mo ito nga manong kaya. Bingo neta. Bingo. Yan ito ni Bingo. Pagkakasing mo ngayon. Bingo! Bilang kong bano. Tara na ganyan si B15. Layo! Kaya Benin baka. Mangailangan kong window ano, may nakapag ano. Ay, dati. Ay, kaya ano. Balong ko rin sumibag. Oh! May ako ano, bago na ako na ano. G47. Pero may bisa ni ka tamangin mo na ako na. Wala ka ako dito. 7. Wala, wala yung baka. N37. Yan ba? Sabi mo tayo sa dito. Umasagi ito. Yung mga yung sa dito. Ano yung pa? Bayo ko, well. B. Kasi lang kong dyan. Oo. 11. Kaya karton na kaon-kaon. Ano ya? Nine. Ha? Oo. Matangay ka ka. Dolo ko ito. Kaya pala pang karton. Kaya ka naman na yung gawin sa isang kain. Aluwa mo rin. Oh!
Haratan. Kasi kami gawa ko ng tampi niya. Gawa ko lang pare. Alalampas mo. Ay, sabi. Wala bisa kang... Sabi ko tataya ko. Gawa ko. Pakanap ko na lang. Kasi nag-dominig ko sa ko. Nagdino ko na lang. Buti mo pa din ang pagkuhan. Hindi mo pa din ang pagkuhan. Gawa ko lang pa. Tatlong ko lang. Pagkuhan. Sabi ko tataya ko. Kaya, asya kita kang pogi kita. Ano niya ka na?